Oh, umpisa naman. Umpisa naman. Tara, Julo. Ako. Mga hindi Unan mo nga. Doon. Salang. Bigyan mo sila? Apo. Dalawang ano lang. Yung, Share ka na lang sa kanila. Kaya Share ka sa kanila. Ito pa. Oy. Ay, nakachati kayo dito. Mag-share ka. Dito. Hoy. Dito. Dito. Kunan mo. Magbigay ka doon, Jolo. Magbigay. Uy, mag-thank you kayo dun, oh. Thank you kayo kay Tita Josephine. Mag-thank you ka. Ta, thank you ta. Thank you ta sa chocolate. Thank you po. Thank you po. Doon na kayo. Wag na kayo dito. Doon na. Doon ka, Michael. Ate daw kayo doon. Doon na. Ano si Michael, oh. Oh, Michael. Ito daw sa'yo, Michael. Oh. Dami yan. Yun. Sweet. Wala na buhok. Buksan tayo ko na naman. I-reopen nyo yung... Pero okay. Ano laman? Oh, ano yan. Baka. Ha? Gusto mo kang Julo yan? Ito, panlinis sa CR. Buti na lang. Panlinis na tayo sa CR. Hindi naman matapang di ba yung amoy niya? Bigas. Ano Bigas? pala po sila? Wag na yung Sabon? May sabon naman na. Etong naka-box man na dab. Puro bigas. dab talaga yan. Yung nangamoy, di Hindi ba? na namin kalkalin. Nag-amoy na. Uy, may chinelas. Uy, nakakita. Nakita ko. Ayan, Bigas yan. Nag-amoy sabon nga eh. Dapat sana hindi ito inano sa sabon. Hugasan na lang ng maalis. Meron pa sa Wala, mga paper bag lang yan. Sabon Lagyan yan? ng iba. Sabon yan? Ayan, tingnan mo ano yan. Kapahatos. Ano yan? Ay, panis. Ano? Pang manager yan ah. Asin. Pang manager. Ang lapad na Ang lapad. Ang laki pati itong Ang chinelas. ganda Pang sana. manager yan eh. Kay, Ang haba. Pag ni mama. kahit kay Kuya Fred, malaki yan. Ha? Malaki din yan. Malaki din ito. Malay mo, Kasha. Meron kasha. Ito lang ganda na ganito pag kasha. Itabi mo daw, itabi mo para pag-uwi ni Tito. Ang laki namang paan na ito. Kay Kuya Fred, malaki yan. Ganyan tatadyak sa'yo, no? Ang lalaki. Bukas ka Itabi nagigising. mo lang para ipasukat. Sukat mo yung kay Tito Fred pag-uwi. Ayun, balik natin. Yung mga pasta. May asukal ng isang nakalabas. Ayun, ano? Labas ko na. Ano yan? Ano yan? Asukal. Suwan yan? Ano yan? Ang sabon? Dahil, Ayun na yung dab. Sabon yan eh. ay sus, kaya pala nag-ano bigas, nag-amoy. Nangamoy sabon yung bigas. Ayan, dito po. Ay, pambasa. Hindi na kami Ganda to. Maganda. Sige. Oh, ganda. Bago ko na lang ulit dito. Ang linig na paana. Oh, yung mga ano. Gamay. 33. Dada Ashlyn. Kay Negra? Tapos ko lang. Nakakapag ko lang. Doon na muna kayo, doon na muna. Ay, mamaya na si Papa na mag-ano. Pa, ipasukat mo kay Jamie. Negra. Daw pa siya na Ay, Negra. Ito, kay mo Negra. Ay, di susot ng dito sinigil. Ito. Kanino? Kasi yung kay Negra. Laki. Laki ay mga. Kay
Malaki. Kapaalam namin si Tita Ganda eh. Ewan ko kung sino. Sa kahigante. May tuklat pala. Ano po? Matanong niyo Kasuot ko ay mama Pascal. Hindi. Villarreal. Marami po. Balik natin yung mga pasta. Ano, Colgate? May Colgate. Alin, yung pink? Ay, tako na. Ako? Kay ano, Isang Nutella lang labas mo. Pero dapat ito, kay ano, sa kay Jimmy at sa kay hindi, Sino? kay Ay, si Jamaica. Jamayla. Bili ko. Mamaya, ako na mamaya, magbigay. Ano, yung Nutella. Isa lang yung labas mo. Opo, ma, yung isa daw. Ay, kanina? Gusto mo si Tito Mestig. Kuya Buboy? Uy, tanggalin mo daw yung ano, cellphone sa electric fan. Ito ano pa, Kim? Mga sanitizer. Ano saan tayo? Hindi na tayo nagaya. May mga pang-spray dyan, ah. Saan? Diba, yung pang-spray dyan, ah. Pwede yun. Ilagay lang yan. Tapos, Sa may alcohol? Oo. Diba, pang-spray dyan. Hindi kasya kay Negra. kala Jamayla. Ako na yung Kaya isa. may lang kasya yan to. Yan. Ang dami. Ito, may pang-ano to sa kusina. Dapat mo ito. Yan sa drawing nilagay. Ha? Ugas? Coffee mate. Basic. Easy. Madali lang. Basic. Easy. Basic of the Hindi pala akong tita Tamara. ano mo, aminado siya. Pero ba, pag nilalabanan ko ang lakas, binubulaman ako Magugas na naman. Dati pag magbubukas ng ano ng agawan, puro ka dulo oh. Ang galing. Lalo to siya. O, ito yung something yun. Yan, yan. Hindi ba nakakatiwala mo dito ka? Tapos ito. Salamat naman sa panis. Ang hirap ka rin. Ang dami. Wala na yung mga ano dyan. Ayan yung pasta. Galit nila naman. Parang, Yan lang yung panlalaki. thank Saka you. yung pantalon. Ito ma yung sinasabi mo. Bakit? Kasi may babasagin. May babasagin. Ito, basta na yung tape, papasuot mo kay tita. Kasha? Hindi mo kikita na sa dahil. Galing chocolate. Wala pa kami nabuksan na chocolate. Si Papa mo, di mo binigyan ng pera. Panalo na naman sa Hindi naman nagsasabi si Papa. Minsan lang Bigyan nang mo. hingi. Minsan lang nang
higa pa o itaya mo. O panalo sana Hindi, parang sana. Malay ko. Takbo ako dito kagabi. Minsan kasi Ang may sisay. sarili siyang pantaya. Wala yung Minsan taya. nangihingi. Kagabi Pinipilit lang. nangihingi, 12. Diyos ko. Nangingi ka pala. Pangkapi lang. Nangingi ka pala, Dusi, di mo tinaya. Pangkapi lang. Hindi naman nagsabi si Papa. Nalalangot ko sa Jesus, alam mo naman ako pag ako may pera. Sayang. Pen. Okay ka na, Pen? Ha? Uy. Kay Duna to. Kay Duna to at saka kay ano, isa to sa isa. Yung kay, ang isa na Duna.